Guys, I wanna share my puppy kasi guys, ang kulit-kulit lang talaga nitong puppy ko. Tapos sobrang, ayan, wala siyang mata kasi mukha siyang Japanese pero hindi siya Japanese guys, Witso siya. Guys, I wanna share yung puppy ko kasi nga, lagi na lang siyang, yung parang alam mo yun, lakas-lakas niya humilik pag natutulog. Pakita ko sa inyo guys kung paano siya humilik. At sobrang, nito, sobrang, nung puppy ko na to, yung Witso ko na yan, sobrang kulit. Tapos, siya, yung, kasi baby pa, diba? So, ayan, super kulit lang niya ni Zola. Ayan, hello everyone. Say Zola, hello everyone. Guys, I'm ready to sending again yung giveaways nyo for 10 batch. Ito na guys, naka-ready na sa bag ko. Ni-ready ko na guys sa bag na mga giveaways nyo. But yung iba, by next week kasi out of stock na ako. So, eto guys, naka-ready na yung mga giveaways nyo. Hindi ko na lang i-mention yung mga name nyo, pero darating na yan sa inyo guys, kasi wait nyo na lang. Pero yung mga last na nag-subscribe, ito guys, kung makikita nyo, ayan. So, ready to sending this, kahit mabagyo, isi-send ko na sa inyo, para at least happy naman kayo. And thank you so much for, again, thank you so much my CC doon sa kay Miss Willie. Willie ni. Thank you so much talaga, kasi ang dami mong friend na nagsasubscribe. Thank you so much. And hopefully sobrang masaya ka dun sa luggage mo. Thank you so much din. And yun lang guys yung masishare ko sa inyo. Be safe tayo ngayon kasi may bagyo, tapos malakas ang hangin. Be safe to drive, and you know guys, kasi sobrang malakas talagang hangin. Be careful to drive, and safety lahat tayo. So, ingat-ingat po talaga tayo lahat. Kasi malakas ang ulan. So, dito, I think dito naman, malakas lang ang hangin. Kanina, pakita ko sa inyo, sobrang lakas kanina ng hangin. Tapos yung puppy ko, panaywiwi na lang to. Ayan, sobrang, yan. Basta malakas talaga siya humilik guys. Papakita ko sa inyo kung paano siya humilik pag natutulog. Sobrang kulit-kulit kasi nitong puppy ko na to, kung makikita nyo guys. Ayan, ang kulit-kulit niya oh. Pag kinukulit ko siya, ganyan-ganyan siya guys. Ayan. Super kulit yun guys, pero sobrang cute talaga ng puppy ko. Yun lang guys yung masishare ko sa inyo. Isasend ko na po yung giveaways nyo for 10 batch. Yung iba naman, kasi wala na talagang stock. So, yung nahuli na lang. So, ayun, by next week na lang tayo after nung bagyo, after nung typhoon. So, ayun guys, yun lang talaga yung masishare ko sa inyo. And thank you so much, and be safe guys. And thank you so much, talagang mag-iingat po tayo ngayon sa baha, sa yun, yung pag-iingatan po natin. Tapos kailangan be ready po bago umalis. Kasi yung car, sorry. Yung car natin, kailangan i-check natin before na magda-drive. Kasi 'di ba hindi natin dahil malakas nga ang hangin, tapos medyo So, yun lang guys yung masishare ko sa inyo ngayon today. Thank you so much dun sa nag-subscribe, and I love you guys, and see ya guys. Thank you again guys sa pag-subscribe. Thank you so much, and I love you guys. Bye guys! Lakas ng hangin.